Good morning mga sir. Today may ituturo po ako sa inyo kung paano mag-check ng issue ng horn. Naka-on yung susi niyan. Hindi gumagana yung busina. Pag straight yung manibela, hindi gumagana yung busina. Pero pag itatagilid natin ng konti, ayaw na din. Yun, gumagana naman siya pag patagilid. Kabilaan, left and right, gumagana siya. Pag diretso lang talaga ayaw. So yun, gagawin natin, disassemble natin itong manibela. Vios ano po ito? Vios Batman 2012 model. Ayan, 1.3J. Actually pag gagawa po kayo nito, ang normally ang kailangan nyo lang naman ito, impact, ito wrench. Sa Toyota Vios kasi ito, Toyota Vios 1.3J 2012. Bali yung size nung nut nya dito sa steering is 19. So kailangan nyo lang po, kailangan nyo talaga ng ganito, or kung hindi man, basta may ganito na 19 na ganito, kasi hindi nyo matatanggal yung nut ng ng steering. Plus sa 2012, ito lang flat screw. Yan lang dalawa kailangan mo. Tapos pakita ko sa inyo kung paano to tanggalin. Sa 2012 to kasi sa 2012 madali lang siyang tanggalin. Ito. Ayan. Ano to pa pag nakikita nyo yan. Sa 2012 na mabilis lang siya tanggalin. Sa ibang model kasi nakita ko may mga same lang naman yung tatanggalin mo rito, pero yung sa loob pagtanggal ng airbag may mga siya, pins. Ito kasi may pin din siya pero spring lang. Yan. Ang gagawin mo lang naman dito, yan, sungkitin mo lang to. Yung ito may gatla sa gilid, sungkitin mo lang yun. Kabilaan same lang yun yung kabila. Yan, same lang yun sa kabila. Yan, same lang yun. Para siya may guwe, may gatlaan sa ilalim. So yun lang yung susungkitin mo. Yan. Tapos pagtatanggalin na natin yung airbag, itong airbag na to. Sa 2012 kasi, ito sa J, medyo madali siya. Kasi kung sa loob, ayan, ito yan, may spring yan dito. Ayan, may spring. Tutulak na lang ng spring. Ayan, kung hindi kasi masyadong clear, pero kung titingnan nyo ng maigi, may spring yan dito. Ayan, may spring. Tutulak nyo lang yan para mawala siya doon sa kung saan man siya nakakabit. Ayan, pag-click. So ito, umangat na to. Same din gagawin sa kabila. Paras lang yun kung saan yung location ng una. Ayan. Saan yung location ng una, ganun din yun. Ito. Ayan. So tanggal na siya. Ayan. Pagka umangat na siya, hilain nyo lang ito daan-daan. Tapos balik na rin nyo kasi may wire yan. Ayan. So ito yung wire. Reminder po pala before kayo magtanggal nito, hindi ko na pinakita, hindi ko na rin gagalawin kasi naman yan, medyo kabisado na natin. So before kayo magtanggal nito, make sure na tatanggalin nyo yung negative battery, tsaka huwag nyo isasaksak yung susi para hindi mag-initiate yung natin, yung airbag. Ito po yung inflator, ito yung airbag. Tanggalin nyo lang po yung negative terminal ng battery para hindi siya mag-initiate. Baka kasi biglang pumutok, madiskrasya kayo. Pero hindi naman basta-basta yun. Kaya kailangan para safe lang, tanggalin yung battery para walang supply ng power tong ating airbag. Tapos yun, ito po yung negative po niya, yung ground, tanggalin. Push niyo tong pin. Yan, tanggalin. Then itong natin, itong wire. Yan, susukutin nyo lang po yan. Meron po yan sa gilid. Ito, yung pinakagilid niyan may po yan, may katla. Yan, ito. Sungkutin nyo lang po yan, paangatin nyo lang. Yan. Tapos pwede nyo kamayin
or kung may hawak naman kayo, sungkitin nyo na rin. Ayan, tanggal. So ayan. So ayan guys, tanggal na siya. So papakita ko sa inyo kung alin yung tinanggal natin. Dalak na. Yun, pag tinabi nyo to, hanggat maaari, tabi nyo ng maayos. Naka face up siya. Yan, ganyan. Face up lang siya. Face up. Para pumutok man yan, eh, hindi tayo madisgrasya. Tapos ito yung lock nya. Ito yung second lock. Yan. Ito yung pinupush natin. Pag sinungkit natin siya sa gilid. Yan, ito yung ipupush natin. Ayan. Ito yun. Yung pinupush natin lock. Kasi may... Ayan. Ayan. Dito kasi yan nakakabit. Ito. Dito yan nakakabit. So pag pinush natin yun, ito. Pupush natin yan. Dito kasi nakakutusok to. Ito. Dito yan. Itong ano na to. Itong part na to. Dito yan. So yun yung nakaipit yan dyan. So kaya kailangan mo siya. I-push mo siya para kumala siya doon. Same yung kabilaan. Ayan o. Ito yung sa kabila. May spring. Alambre. Kasi ito rin yung lock. Yun. Kailangan nyo rin po pala ng, ng Phillips screw para dito pag tinanggal natin to. Kasi Philip yung mga nakalagay dito. So pang Philip. So ayun nga guys. Bali before kayo before nyo tanggalin lahat ng mga screws dyan, ito pinaka-importante. Kasi may possibility na maputol yung pag hindi nyo ito naayos. So ang gagawin nyo, kumuha kayo ng pen, pentel pen. Kahit anong kulay, bahala na kayo kung anong kulay. Kumuha kayo ng pen. Tapos ayan, ano natin yan. Bali ang gagawin nyo before kayo magtanggal ng yung nut, before nyo tanggalin, ito yung pinaka-importante. Idiretso nyo yung manibela. Ayan, diretso. As in tuwid na tuwid, pihitin nyo, dapat matigas na siya. Pihitin kaliwat kanan. Tapos guhitan nyo pa yung pinaka-straight. Yung pinaka-sentro nya. Kunyari ito. Ito, may dati na siyang guhit eh. Ayan, guguhitan mo siya. Ito. At yung tapat niya na nut, pati yung steering column. Ito. Make sure po na pantay siya. Ito, pati ito. Wag niyo nung idudugtong 'to sa baba, sa taas lang. Ayan. Make sure na hindi mawawala yung guhit niyan. Ayan, may guhit na siya. Kung di man guhit, at least may marking na tayo. Ano po ang purpose niyan? Ang purpose po niyan, maikot mo man ng maikot yung manibela. Pagtapatin mo lang siya. Tuwid mo lang yung gulong, tapos pagtapatin mo siya, saka mo isalpak yung manibela. Ayan, saka mo isalpak yung manibela. Ibig sabihin, pag sinalpak mo yan, pantay na po yan. Yan yung dati niyang nakakabit. Kasi oras na bawa kinabit mo siya, masasalpak mo kasi yung pantay yung gulong, pero masasalpak mo siya ng nakatagilid. Magkakaroon po nung ng clearance yung gulong nyo. Tipong straight naman yung takbo, pero nakatagilid yung manibela mo, nakaganito. Yan, nakaganito. Sa clearance po yun pag hindi mo siya naibalik ng maayos. Kaya kailangan yung guhit mo rito hindi siya nawawala, tsaka pantay. Pag binalik natin mamaya, pantay na pantay yung guhit niya. Pati yung nut, kaya natin siya ginuhitan yung nut. Ang sabihin, pagka ihigpitan na natin siya, ito na yung pinakahigpit niya. Huwag mo sasobrahan kasi may tendency syempre masira yung nut natin. So yan lang yung tamang torque niyan. So ayun, ang next step natin is luluwagan muna natin itong nut. So pag luwagan mo yan, syempre lumalaban itong manibela, ilalak mo yung manibela. Pagka ano mo siya, ilalak mo yung manibela, kaliwa or kanan, bahala ka na. Ayan. Tapos kunin niyo yung ito, yung 19 na 19 na socket. Socket o kaya kung ano man yung kasi may nabibili na cross wrench, basta may 19, pwede na yun. Importante may matanggal, pantanggal kayo kung meron kayo niyan. Yan, tapos luwagan nyo lang. Ayan. So ayan, maluwag na siya. Ayan guys, maluwag na siya. So tanggalin na natin to. Pagka maluwag na, tanggalin na sa pagkakalaki manibela. Ayan. Ayan, tapos straight na uli yung manibela. Ayan.
Pag straight na siya, make sure na straight na siya. Hugutin nyo na to. Pwede nyo na. Tanggalin nyo na yung nut. Ayan. Pupukin nyo lang pagka medyo matigas, pupukin nyo lang itong kabilaan. Ayan, tanggal na yan. Tapos kikitnain nyo lang pagtanggal. Tapos guys, pagtanggal nyo nito, make sure na ito, hindi yung clock spring natin hindi gagalaw. Kasi sukat yan. May bilang yan, at may turn yan, may count yung turn yan, left and right. So make sure na paghugot nito, huwag nyo itong masagagalaw. Kasi mamaya paghugot nyo, nahatak to, umikot, balito kayo. Kasi ito yung importante dyan. Sa clock spring, pag binalik natin yan, ito ang importante. So kung ano lang naman, kung halimbawa talagang for replacement na to, hindi naman kayo kailangan mag-worry doon. Kasi kung for replacement na to, ang gagawin nyo lang doon is ano lang, yung bago kasi nating, yung normally yung kapalit kasi niyan, may lock yun dito. Ayan, ito may lock. So hindi yan gagalaw-galaw. Pagka papalitan mo siya ng bago, hindi yan gagalaw-galaw kasi nakalock yan dito. So walang problema yon. Kahit na hugutin mo magalaw-galaw, walang problema yon. Kahit na ikot-ikot to, okay lang. Pero kung halimbawa kung gusto mo, papa-repair mo lang kasi repairable naman ito. Pwede ipahinang sa kung halimbawa nagtitipid ka, pwede mo naman ipagawa yan. Nahihinang po yan. Kung gusto niyo matutong magbaklas niyan, meron marami sa YouTube. Actually, yung isa ginawa ko, kaso dati na pala siyang damage, so wala na. Pinalitan talaga namin. So kung ano yun po, kung papalitan niyo ng bago, hindi naman kailangan mag-worry nito kasi pag sinalpak niyo yung bago, paras naman yan yung 5 turns. Paras naman yan, pag sinalpak mo siya, okay na yan nakaset. Basta ganyan naman itsura niyan, ito sa taas, ito sa baba. Tapos ito may arrow kasi yan dito. Yan, arrow ito. Ito yung arrow. Tapat yan dito sa arrow din sa baba. Sabihin ganyan yung pantay niyan. Yan yung pinaka-straight niyan. Tapos ngayon kung halimbawa nga papagawa nyo lang siya, tapos syempre pag ginawa to na ikot-ikot, paano nyo malalaman pagka ibabalik nyo siya ng tama? Ganito po yun. Kaya importante po na hindi ito magalaw pagka ipapa-repair nyo lang. Ang gawin nyo, pihitin nyo pa counterclockwise, bilangin nyo kung ilan yung full turn nya. Kunwari ito, bilangan natin, full turn 1, counterclockwise po ito ha, 1. Yan, bali 1 and 3/4 lang po, 1 and 3/4 lang yung turn nya. So pagka halimbawa babalik mo na siya, ito na binalik mo na, ang gagawin mo, pihit mo siya counterclockwise agad, tapos bilang ka ng dalawang turn, 1, 2. So ito na po yun, ito po yung tama. Kaya tatandaan nyo lang po kasi pinaka-mixin yan yung sa counterclockwise, counterclockwise ko inikot. Pero kung sa clockwise kasi kayo, bilangan natin 1, 2, 3. Yan, 3.5 pagka clockwise. Kaya inikot ko siya na pa counterclockwise kasi mas madali. So bilangan lang natin ulit. Pwede naman ano yan, sagad-sagad mo lang, isagad mo lang. Importante alam mo kung ilang turn yung pa counterclockwise. Kahit ikot-ikotin mo to, okay lang. Yan, ito yung sagad, tapos 1. Bali dalawang ano dito sagad. 1, 2. So yan na yun. Ito na yung tama niyan. Hindi mo kasi pwedeng sobrahan yan. Pag sinobrahan mo yan ba, 1, kunyari, yan, tinanggal mo siya. 1, 1, 2. Ito yung tama. Pero since hindi mo nabilang, naiikot mo pa siya na isa. Yan, 3. Bali, ano siya, 2 and 3/4. Pag kinabit mo na po yung gulong niyan, tapos nag-ikot ka ng ikot, putol po ang clock spring niyan. Yun po ang purpose noon kasi may bilang po yung turn niyan. Naka-base po yan sa ikot ng manibela. So kung naka-straight na yan, kung ginawa mo tong 3, ibig sabihin yung turn mo na pa-clockwise, ano yun, kulang na siya ng 1 turn. So pag sinagad mo yun ng ikot ang manibela, putol ang clock spring mo. Yun, panibagong palit ka na naman. Kaya bibilangan mo yun, 3/4. 1, 2, yan po yung tama. Pero yun po kung ano ha, kung ipapa-repair nyo lang to. Pero kung palit, hindi naman kailangan alalahanin yun kasi yung bago, sasalpak mo lang siya, nakalock naman yan. Tatanggalin mo lang yung lock pagka papalitan mo siya. So kung tatanggalin mo, magtatanggal na po tayo. Ganito lang po. Sa Avanza, Vios 2012 lang po siya. Napakadali po dito tanggalin. Tanggalin mo lang itong dalawang screw. Yan, tanggalin mo lang itong dalawang screw sa gilid niya. Yan.
1. Itatabi nyo lahat ng screw. Two. May screw pa po yan sa ilalim. Ito sa ilalim. May maliit na screw sa ilalim. Ito. Yun. So, bali natanggalan natin yung screw. Hilain nyo lang to. Ito. Tsaka ito. Yan. Ito. Yan na lang po. Tanggalin nyo. Tapos, ito yung ano niya. Press nyo lang to. Ito press nyo lang to. Yan. Ito lang naman dalawa yan. Ito at saka to. Tapos itong isa, yung lock niya kasi, ano po tinignan yung lock niya. Ayan. Iba yung lock nito. Ayan, yung lock niya. Hindi siya yung pinipress. Hinihila siya. Ayan. Ito kasi pinipress yung isa madali. Ito yung hila. May gatlayan sa ibabaw. Hilain nyo lang. Sabay hila na rin dito. Ayan. So, ayun. Tanggal na siya. Tapos ito lang po yung nakakapit dyan. Tanggalin na natin yung dumi. Tapos ito lang po yung nakakapit dyan. Ito. Ito. Tanggalin nyo lang ito. Yan. Kahit kamay kayang kaya po yan. Ito. Ayan ito sa ibabaw. Ayan sa ibabaw. Ito. Pero tanggal na po yan. Basta matanggal yung dalawang gilid. Tanggal na po yan sa ibabaw. Ayan. Pwede nyo hilain ito. Basta matanggal yung dalawang gilid. Tapos ito sa ibabaw pala. Hilain. Yun. Yan. Ganun lang po siya kadaling tanggalin. Yan. Ito na po yung ating clock spring. So kung ipaparepair nyo po yun po. Bibilangan nyo yung bali 1 and 3/4 actually na ikot. So kung halimbawa bago na, salpak nyo lang. Hindi naman kayo magkakamali dyan kasi pag sinalpak nyo yan, itong arrow, yan yung may arrow. Tapat yan ito. Yan. Itong arrow, yan, dalawang arrow. Yan po yun sa baba. Pinakababa yan. So ilalagay mo siya pag sinampa mo siya. Pati yung mga lock niyan actually nakasakto yan. So hindi kayo magkakamali dyan. So kapag binalita mo siya, sabi hindi yan pati mga lock niyan ay nakatapat yan. So kung babalik mo siya, hindi napatagilid pag ganun, hindi mo siya mailalak. So alam mo agad na ganun. So gaya ng sabi ko, yung bago po kasi may lock yan dito. Ito, yan pinutol. May lock po yan. So hindi nyo po kailangan mag-worry about dito. Kasi babalik nyo lang yun. Pagkabalik nyo, puputulin nyo yun bago nyo ibalik yung manibela. Yun. So kung ito naman, bawa ito pina-repair mo lang tapos ibabalik na natin. Ganun lang din. Ganun lang, napakadali lang po ng pagbalik na. Lagay mo lang siya dyan, tapat mo lang yung mga lock, ipupush mo lang. Yan. Push lang, ganun lang. Sobrang dali po nito. Pag pinagawa nyo sa mekaniko to, sigurado gagastos kayo. Pero pag kayo gumawa nito, importante may tools. Yan. Yan, tapat nyo lang dyan, salpak nyo lang siya dyan. Tapos pag nakasalpak na, tulak nyo lang. Tsak. Yun lang, ganun lang po. Ganun lang kadali. Tapos kung bago yan, putulin nyo muna to before kayo magkabit ng mga ano. Putulin nyo na to. Bali, ang susunod mo dyan, pag naikabit mo na, putulin nyo, ikabit nyo muna yung mga ano pala, sakit. Napakadali lang naman yan. Tulak-tulak lang naman yan. Yan, tulak-tulak lang yan. So, napakadali lang po yan. Yan. Tapos balik nyo muna to para hindi kayo mag ano, ilak nyo na to. Yan ang unahin yung pag-lock. So balik ko lang sa dati. Hindi ko napapakita kasi wala kong maghahawak nyo. So ayun, naibalik na po natin yung screw sa ilalim. So ang next natin is yung screw sa loob. Ayusin nyo lang po pagbalik kasi minsan yung mga lock nito ayan, naka-open. So balik natin itong screw. Yun. So pag nabalik nyo na po yun, saka nyo putulin tong ano, yung lock dito. Saka nyo putulin yun para hindi siya gumalaw-galaw habang kinakabit nyo yung mga parts, hindi siya gumalaw-galaw. So saka nyo putulin. Tapos kung bago, kung ano naman, kung ano pa pinagawa nyo nga lang, balik nyo lang yung ikot kanina. Yan. Ba 1 and 3/4, diba? 1 2. So ito na yun. Ang susunod nyan, pabalikin natin yung manibela. Yan.
Kaya importante po naka-straight ang manibela pag binalik natin. So bali ito yung ginuhitan ko kanina, wala na siya, hindi na siya masyadong kita, pero ayan pa naman. Ayan, ito sa may gitna, ayan sa ibabaw. So tapos ito po yung guhit ng manibela. Ayan. Bali ito yung wire. Yung wire lulusot yan dito sa may butas sa ibabaw. Ayan. Gitna nyo to ha, igigitna nyo to. Igigitna nyo to palagi. Ayan. Tapos pantay nyo, nasan yung guhit natin, pantay nyo yun. Nyari ito yung guhit natin. Ito, nakatagilid. Nakita nyo nakatagilid. Ayan, nakatagilid siya yung guhit versus dun sa taas. Magkakaroon pa ng clearance yan. Kaya kailangan pantay na pantay. Igutin nyo lang ulit, tapos pantay nyo. Ayan, yun na po. Kaya kailangan pantay na pantay po yung pag binalik nyo. Yung pentel ko kasi malabo na, pero kung bago naman yung pentel nyo, mas malinaw naman yan pag kinuhitan nyo dyan. Tapos next, balik nyo to. Pwede nyo rin i-lock nyo yung manibela. Ayan, pag ibinalik nyo tong nut, lock nyo na lang yung manibela. Ayan. Tapos yung tamang higpit nyan, kaya may guhit po tayo hanggang dun lang yung sa ginuhitan natin. Itatapat po lang din dun sa ginuhit natin kanina. Ayan. Ayan o. Ayan, pagtatapatin mo lang yung block na guhit. Huwag mo susobrahan kasi baka may masira. Ayan, okay na. Sumobra konti pero okay na. Tapos tanggalin mo ulit yung lock. Balik na natin yung airbag. Balik na natin yung airbag. Napakadali lang po niya ibalik. Ayan, bali ito. Itong white na to kasi ano po ito, background. Ayan, hindi po yan papasok kapag hindi siya match. So hindi kayo magkakamali dyan. Tapos ito balik natin dito. Ayan, tutok na lang po. Tapos press. Yun. Tapos yan, dikit nyo lang. Ayun guys, okay na siya. Ayan. Pinahinan ko lang yung spiral. Medyo naputol na nga. Dati na pala siyang damage nung ano, sa dati pang may-ari. So nung tinanggal ko, ano, ayun o, putol na yung ano, pinahinan ko lang sa ano, electrician dito sa may labas ng garahe. So yan, okay na siya. Good to go na siya. Yan guys, thank you. Sana may natutunan kayo. Pag may na-encounter kayong ganito, tanong lang kayo sa page o kaya dun sa YouTube channel natin, mag-iwan na kayo ng message. Re-replyan ko kayo hanggat kaya. Salamat.